What's up mga tropa at welcome to another edition of Papa Rob TV. Okay, so sa video natin ngayon guys, bibisita tayo dito sa may probinsya ng Abra at pupunta natin ang isa sa mga dinadayo ng mga turista dito, ang Apao Rolling Hills, dyan sa may bayan ng Tinag, Abra. Okay, sa mga subscribers ko, welcome back sa inyo. At syempre kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe para lagi kang updated sa ating latest video. Okay, so ako nga pala si Papa Ram at ito ang Papa Ram TV. Pasok intro. Yan. So punta tayo ng Bandag Abra, kailangan natin pakita kung vaccination card natin saka ibang mga papeles. Okay. Yan guys, ang Tangadan Tunnel. So ayun na nga guys, nandito tayo ngayon sa Tangadan Tunnel, dito sa bayan ng San Quintin. So ito yung isa sa mga famous landmark dito sa probinsya ng Abra, Tangadan. Yan no? Dami mga riders at mga turista na humihinto dito para mag-take ng picture. Kala ko, iniwan mo na ako eh. Okay guys, kain muna tayo. Siyempre, hindi kompleto yung Abra experience natin. Madam, Pacific Abra. Kaya kailangan subukan. Wait natin yung order natin na Pacific. Sigan natin. Okay. Ito na guys, tignan nyo. Sydney Abra. Kailangan mong ma-experience to na pag bibisita ka dito sa Abra. So sarap. Nikki Abra. Tikman na natin. Guys. Tapos lagyan natin ng chili oil. Tapos natin. Sarap. Tama to sa malamig na panahon. Ito sobrang lamig.
Ha? Kain? Guys, so patapos nating kumain ng pansit Mickey Abra, pupunta tayo ngayon sa bayan ng Tinag dito sa Abra. Yung bibisitahin natin yung Apaw, Rolling Hills. Okay? So, ayun, naka-jacket kami kasi malamig doon. Okay, let's go guys. Apaw. A few moments later. Guys, dito tayo sa I Love Tinag, isang bayan dito sa probinsya ng Abra. At nandyan na si Commander, aking misis. Oops. Lamig. Yan. Hangin. Woo! Grabe guys. Sobrang lakas ng hangin dito sa Apaw, Rolling Hills. Dito sa bayan ng Tinag, Abra. Ayun yun. Yung mga kasama ko. Kapag pupunta ka ng Abra, wag niyong kalimutang dumaan dito sa bayan ng Tinag, Abra. Tapos pasyalan nyo tong Rolling Hills. Sulit ang biyahe. Yeah. Tinutulak ako ng hangin. Basta. Basta. Mas lang. So ayun na nga guys, hanggang dito na lang ang ating video tungkol sa Apaw, Rolling Hills at ang probinsya ng Abra. So kung nagustuhan mo ang ating video, huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe, okay? So kung nga pala si Paparam, ito ang Paparam